Welcome back to our channel. Today's video is pupunta tayo sa isang malaking man-made falls doon sa Khorfakan Sharjah. So, let's go! Samahan niyo po kami! Nag-stop muna kami dito sa KFC kasi habang nag-drive kumakain. Tsaka para na din sana ko. Antayin natin si Mr. na lumabas. Mukhang walang nakuha si Mr. Hinurong niya lang yung sasakyan kasi occupy niya yung dalawang parking. Andito na yung aming pang-order para kay Vienna. So, we will move na. See you sa site! Guys, nandito na kami sa boundary ng Sharjah, Khorfakan. Dito sa lugar na to, kung malamig, sobrang lamig kasi kita nyo naman, mga bato yung bundok namin dito. Wala kaming puno, hindi katulad na nasa Pilipinas. Pero pag sinabing tag-init dito, literal na naman talagang tag-init. Kasi pag uminit ang mga bato, well, good luck sa amin. Pwede ka magprito sa labas ng bintana mo ng itlog. Pwede rin matuyo ang iyong pantalon within 5 minutes. Wow! Ganon dito kapag uminit. Dito na kami sa Khorfakan Corniche. Ayan yung beach nila. Pa? Ayun, yung falls na yan. Ayan yung falls na yan. Daanan yan. Man-made lang yan, guys. Ayan. Ayan. Marami lang tao, kaya traffic. Sobrang traffic. Dito na tayo. Ayun yung top niya. Maghahanap pa yun ng parking. So yun na, nandito na tayo sa may area, guys. Nag-park lang kami, medyo malayo-layo yung lalakaran natin kasi medyo malayo yung nakita namin parking. At least may nakita kami parking kasi kung hindi, next time ulit kami pupunta dito. Good thing, ay may restaurant pala dito. Vienna! Yes, Vienna. Vienna! Coming Vienna, baby. Ayan. Kaya ako binaba, guys, kasi yung ibang mga taga rito at purong mga taga rito is sensitive sa mga gantong bagay. Kaya kapag nakakita ako ng ganyan, ako na mismo ang umiiwas kasi ayoko masita. Dito na tayo, guys, sa man-made falls sa tuktok ng bundok. Ayan, guys. Nalayan mo na, okay na ako. Ganyan. Mapakita ko lang yung taas. Ayan, guys, yung taas. Yan yung area niya. Yan. Parang true. Ang ganda. Ang ganda-ganda. Amphitheatre of Khorfakan. Ito naman yung itsura ng Amphitheatre. Ka-open lang nito. Ayun yung man-made waterfalls. Ayun. Tapos ito naman yung Amphitheatre. Hintayin natin siguro mga 6 or 5:30 magkakaroon na ng ilaw dito.
Ito yung pinakaloob niya, guys. Yan yung pinakaloob niya. Look at the mountain, no? Ayan. Concert. Mga concert sila ang mag-ano ng event dito. Sa taas yung bahay ng check yan. Ayan yung area niya, guys, kapag malapit na magtag-dilim. Ayan. Yan. So ngayon, dahil medyo matraffic na ang paligid, kami ay uuwi na. We have to go now because our food. Balik kami dito soon, yung walang masyadong tao. Uwi na kami. Pabalik na kami sa falls. Vivi. Sino yung feeling artista today? Kala ko bakit kayo hinahabol. Papapicture pala kay Vienna. Oo. Feeling artista tong anak ko eh. Slowly. Okay, let's go. Daming tao kasi. Ayan, ito talaga yung dinadayo dito eh. Yan guys, so uwi na kami. Dito kasi nakaano yung park namin. Tagal naman pumindot nito. Ow! Ano, basang-basa yung phone ko. Yala. Wow. Sana all. Yawa, oy. Sakit-sakit sa tenga. So yun na nga guys, ang video natin for today. Salamat po sa lahat ng mga nanood. At kung hindi pa po kayo nakasubscribe sa aming channel, please subscribe. And then hit nyo na rin po yung notification bell para updated po kayo sa susunod na mga travel namin. Thank you! Bye!